Nagsimula sa tatlong salita. Mahiya naman kayo. At matapos ang kalahating taon, tila nobela na ang nangyari sa maanumalyang flood control project. At ang pangakong ito, Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangang may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. inaabangan kung matutupad o mapapako. Happy, yes. So, Sigurado ka? Safe ka na. Sigurado po. I resent that statement, Mr. Chair. I resent that Safe statement. ka na. Hindi po ako naniniwala na ang organisasyon dapat imbestigahan ang sarili niya. Hindi po ata tama yun. Pangulong Bongbong Marcos, sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Simulan natin ang kwento sa Malacanang. That is a very big number. 2 linggo matapos ang babala sa SONA. Nilatag ng Pangulo ang lahat ng flood control projects na ipinagawa ng gobyerno mula July 2022 hanggang May 2025. Pinuna na 15 kontraktor lang ang naka-corner sa mga proyektong aabot sa 100 billion pesos. Pero parang hindi tumutugma. Kaya yan, kailangan natin pag-aralan na mabuti kung bakit nagkaganyan. Sinundan ng mga inspeksyon sa iba't ibang proyekto na palpak. Patong na tapos kinumpak na nila. Dati yan nung kinukongkreto doon. Hindi magamit. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. At nawawala. Binalikan ng ABS-CBN News ang Riverwall Project na binisita ng Pangulo sa Barangay Piel sa lungsod ng Baliwag sa Bulacan. Ayon sa ilang residente ng Barangay Piel, umaasa sila na ang pagkaantala ng proyekto ay dala ng pag-iingat ng mga kinauukulan sa paghahanap ng matitinong kontratista. Malaki po aasahan namin dyan dahil talagang pagka nakakuha kami talaga ng maayos na kontraktor is hindi na kami mangangamba. Kwento ng magsasaka at vendor na si Rhea, dahil sa hindi natapos na flood control project, mabilis na umaapaw ang sapa sa likod ng kanilang bahay tuwing malakas ang ulan. Dahil dito, imbis na maipangkain o ipangpuhunan, ang ilang libong piso na pag-iipunan ng kanilang pamilya, mapupunta lamang sa pambili ng panambak para maagapan ang baha. Regular na mamamayan lang kasi kami na pagka kami nakapaghanap buhay, kumita ng konti, o sapat na sa amin kumain kami 3 beses maghapon. Kailangan naman talaga dapat panagutan nila kung talagang, o kaya ibalik kung may ibabalik pa. Sana naman, lumaban naman sana ng patas, huwag naman ganun. Kawaway, maraming kawawa. Base sa datos ng Department of Public Works and Highways, sa 30,000 flood control projects sa Pilipinas mula 2016 hanggang 2025, nasa mahigit 10,000 pa lamang ang naiinspeksyon ng mga otoridad. Sa pag-aaral ng Department of Finance, papalo hanggang sa 118.5 billion pesos ang lugi ng bansa sa ekonomiya mula 2023 hanggang 2025. Mula Agosto hanggang Setyembre, nagsimula ang iba't ibang investigasyon sa Senado. Although we conduct a quarterly price monitoring scheme in the department, sometimes it's not being followed by the district kasi kung ano-ano na pong item yung nalalagay nila, ganun. Sa Kamara, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. at ang Pangulo, binuo ang Independent Commission for Infrastructure na tututok sa investigasyon ng mga maanumalyang flood control project. The ICI, we've come to call it the ICI because it is the Independent Commission on Infrastructure. This is not a prosecutorial body, this is an investigative body.
Pinatawag ang mga kontraktor. Pinigang sumagot ang mga kawani ng DPWH. Inimbitahan ang matataas na opisyal ng ehekutibo at kongreso. Sa pagtatapos ng taon, sa kabila ng libo-libong maanumalyang proyekto, nasa 30 pangalan ang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na sampahan ng kaso. Marami sa mga sinasangkot na matataas na opisyal, hindi pa naihaharap sa korte. Sa 10,000 flood control project na nainspeksyon, 3 proyekto pa lang mula sa Pandi, Bulacan, Nauhan, Oriental Mindoro at Jose Abad Santos, Davao Occidental ang formal na kwestiyon sa korte. Sa 92.8 million pesos na ghost project sa Pandi na haharap sa kasong graft at malversation, sina dating Senador Bong Revilla at 6 na opisyal ng DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. January 19, sumuko sa Camp Crame si dating Senador Bong Revilla matapos lumabas ang arrest warrant niya sa kasong graft at malversation. Kinabukasan, January 20, humarap siya sa Sandigan Bayan bago tuluyang ma-detain sa Quezon City Jail. People of the Philippines versus Ramon Bautista Bong Revilla Jr. et al. For malversation through falsification of public documents. Pagdating naman sa 289.4 million pesos na substandard project sa Nauhan, Oriental Mindoro, kinasuhan na sa Sandigan Bayan sina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico at 15 opisyal ng DPWH Mimaropa at SunWest Corporation. Matatandaan na July 2025 pa lang, bago pa ang sona ng Pangulo, ay wala na sa bansa si Zaldico matapos nitong pumunta sa Estados Unidos. Sinubukan ng gobyerno na pabalikin siya sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagkansela ng kanyang travel authority at ng kanyang passport. Nobyembre, bumuelta ang dating hepe ng House Appropriations Committee na ngayon ay itinuturing ng pugante. Ngayon, hindi na ako mananahimik. Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Pinabulaanan ng Malacanang ang mga paratang ni Ko na aabot sa 50 billion pesos ang nakulimbat umano ng Pangulo mula sa mga kickback sa iba't ibang proyekto. It means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh. Patunayan, but come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako. Pero sa kabila niyan, nasa ibang bansa pa rin si Zaldico. Samantala, dahil naman sa 96.5 million pesos na ghost project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, ay nakakulong ngayon sa Lapu-Lapu City Jail ang big-time contractor na si Sara Diskaya, iba pang opisyal ng St. Timothy Construction at ilang mga kawani ng DPWH Davao. Roller coaster ride ang 2025 para kay Sara Diskaya. Sinimulan niya ang taon sa pangangampanya bilang alkalde ng Pasig. Natalo noong halalan. Sa gitna ng taon, pinangalanan ang 9 na kumpanya niya at ng kanyang asawa na si Pacifico Curly Diskaya bilang ilan sa mga nakasungkit ng bilyong-bilyong flood control project na substandard. Ipinatawag sa Senado at Kongreso. Sinubukang ipasok sa Witness Protection Program pero nabigo. Kinumpiska ang ilan sa kanilang mga luxury vehicle at sports car dahil sa kakulangan ng mga papeles. Ipinasara ang kanilang mga negosyo sa Pasig dahil sa hindi pagbabayad na nga abot sa 1 billion pesos na buwis sa lungsod. Sumuko siya sa mga otoridad dahil sa umano'y banta sa kanyang buhay. Never akong nag-isip na tumakas kasi ang tumatakas lang may kasalanan. Although they call me the flood control queen, pero nadami lang ako dito sa case na to. At kinalaunan, sinampahan na ng formal na kaso. At yung warrant of arrest po na inisyo ng Regional Trial Court, Branch 27, Lapu-Lapu, Cebu City. Happy, yes!
Ang mister ni Sara na si Curly, nakadetain sa Senado matapos itong ma-cite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling at pagbibigay niya ng mali-maling impormasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Hindi ko po masabi kung magkano po kasi para sa akin po, parang kami po ang nanakawan. Parang ibig sabihin, parang modern day na pagnanakaw, ibig sabihin yung nakaw ba? Siya pa ang magbibigay ng pera dun sa ninakawan niya, parang ganun po. Sa hanay naman ng DPWH, ang dating kalihim na si Manuel Bonoan sinamahan ang kanyang asawa na magpagamot sa Estados Unidos noong Nobyembre, pero hindi tumupad sa pangako na babalik noong December 17. Pinasabpi na ng Senate Blue Ribbon Committee si Bonoan para na rin masagot ang alegasyon ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na sinadya umano ni Bonoan na magbigay ng mali-maling coordinates sa ilang flood control project para iligaw ang investigasyon. This resulted in grossly inaccurate data involving some 421 ghost projects. Kung isa o dalawa lang yung mali, pwedeng inadvertently na-omit, no? O kaya nagkamali. Pero katakot-takot daw talaga. Ang kita nila na deliberate yung pagsasubmit ng mali-maling grid coordinates. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Amerika, nananatili umano sa California si Bonoan at humiling na ma-extend ang kanyang pananatili sa Amerika hanggang sa Pebrero para sa patuloy na pagpapagaling ng kanyang asawa. Overstaying na si Manny Bonoan. They can actually send him home already. They can actually deport him already. 3 araw matapos yang sabihin ng ombudsman, balik Pinas na si Bonoan. It's still in the same area. It cannot be in any other area, Mr. Chair. Kung ganyang karami o lahat halos ng mga investigating bodies ay minimislead, malamang ibig sabihin may pinagtatakpan talaga. Ang dating Undersecretary for Regional Operations na si Roberto Bernardo ang isa sa mga unang kumanta tungkol sa umano'y sabwatan sa pagitan ng ahensya at ng ilang mga kongresista. Kwinento niya kung paano nagkakaroon ng kickback mula sa budget, sa bidding at sa aktwal na implementasyon ng mga proyekto. Idinawit din ni Bernardo si Catalina Cabral, ang dating DPWH Undersecretary for Planning and Public-Private Partnerships. Pero alam ko po, Si Cabral ay dumalo sa mga investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects. Ngunit noong December 19, 2025, natagpo ang patay si dating Public Works Undersecretary Catalina Cabral matapos umanong mahulog sa 60 metrong taas na bangin malapit sa sinasabing maanumalyang rock netting project sa Cannon Road sa Tuba. Para napadaming proseso, pinapahirap. Kami na yung anak ko, tsaka ako na mismo ang sasabi, asawa ko yan. Nanay nila yan. Ayon sa Department of the Interior and Local Government, walang foul play sa pagkamatay ng dating Undersecretary. Sinabi naman ng kanyang abogadang si May Divina Gracia, matindi ang naging epekto kay Cabral sa pag-ugnay sa kanya sa mga katiwalian sa DPWH. That was just the tipping point. But what really started it was when she was summarily dismissed, although under the guise of a courtesy resignation. When she was summarily dismissed from the DPWH after By Secretary Vince Dizon? Yes, Okay. after 40 years of service. And when she was denied her retirement pay, and she felt that she was being used as a scapegoat for the men or the individuals who are really culpable or responsible for this flood control mess. Wala na si Cabral. Ilang kampo ang nagsasabi na may kopya sila ng mga naiwan niyang dokumento. Pero hindi ito beripikado. Kaya ang testimonya ngayon ng ibang kawani ng DPWH na buhay pa at humaharap sa mga investigasyon ang mas pangunahing tinatalakay. On top of their multi-million peso wristwatches, signature clothes, and sneakers, and whatever else lavish lifestyles, these 5 erstwhile DPWH officials of the Bulacan First District Engineering Office gained them a moniker, BGC Boys. Not Bonifacio Global City Boys, Mr. President, but rather the Bulacan Group of Contractors. Dating District Engineer Henry Alcantara. Dating District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Dating Construction Division Chief JP Mendoza. Dating Engineer 2 RJ Domasi.
at kontraktor na si Edric San Diego. Una silang kinilala sa pagwawaldas ng 950 million pesos sa 13 kasino sa Metro Manila, Pampanga at Cebu habang gumagamit ng mga pekeng lisensya galing sa LTO. Kwinestyon sila sa iba't ibang investigasyon at kinalaunan ay umamin kung paano nila ninanakaw ang bilyong-bilyong piso mula sa kaban ng bayan. Inuutos po ni Boss Henry na pakolektahin po ang mga project kasi po meron pong target na disbursement buwan-buwan na kapag hindi daw po naubos ang pera, hindi po makakakuha ng susunod na budget para sa susunod na buwan. Yan po kaya siya po nagpapakolekta ng mga project kahit wala accomplishment, kulang ang accomplishment. Kasi laging ako na lang po ang tinuturo rito eh. Baka po pagpatay kay Rizal, ako na rin po nag-utos na to later. Sa ngayon, isinailalim na sa Witness Protection Program sina Bernardo at Alcantara. Kasama ang dating Regional Director ng DPWH National Capital Region na si Gerard Opulencia at ang may-ari ng Sims Construction na si Sally Santos. Matapos nilang ilantad ang iba-ibang racket at diskarte ng pangungurakot sa DPWH at matapos nilang ibalik ang limpak-limpak na pera ng taong bayan na nakuha nila bilang kickback sa mga proyekto. Si Bryce Hernandez nagbalik ng mga luxury vehicles na hindi bababa sa 50 million pesos ang kabuang halaga. Ngunit hindi pa sigurado kung ipapasok din ba siya sa Witness Protection Program. Inaresto siya at si JP Mendoza kaugnay ng ghost project sa Pandi, Bulacan. Nahaharap sa kasong plunder sina Senador Jinggoy Estrada at dating DPWH Secretary Manny Bonoan, habang si Senador Joel Villanueva naman sa reklamong malversation. Kaugnay ng mga maanumalyang flood control project matapos silang idawit ng mga dating kawani ng DPWH. But wait, there's more. Inirekomenda din ng ICI na sampahan ng kaso si Mario Lipana. Siya ang Commission on Audit Commissioner na nakasungkit ng milyong-milyong kontrata sa gobyerno sa kabila ng malinaw na pagbabawal ng batas sa conflict of interest. Ayon sa mga sinumpaang salaysay ni Bernardo at Hernandez, humingi si Lipana ng referral para sa mga proyekto mula sa kanila. Si Commissioner Lipana, is he in the Philippines? As far as we know po, sir, naka-sick leave po siya. Noong Agosto ay lumipad sa Singapore si Lipana para umano magpagamot. In-extend niya ang kanyang medical leave noong Oktubre. Ang asawa ni Lipana na si Marilu ay isang kontraktor na nakakuha ng mga flood control project mula sa DPWH na hindi bababa sa 200 million pesos. Sinubukan din ni Marilu na tumakbo bilang kinatawan ng vendors party list noong 2025 elections. Pero natalo ang kanyang grupo. Speaking of contractors na tumakbo noong halalan, naglabas din ang ICI ng listahan ng mga contractors o mga kongresista na pero contractor din ng mga pampublikong proyekto. Ayon sa ICI, malinaw na lumabag ang mga kongresista sa ilang batas kabilang na ang Republic Act No. 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na pinagbabawalan ang mga kawani ng gobyerno na kumita sa kahit anong transaksyon o proyekto na mangangailangan ng approval ng kanilang opisina. Inirekomenda naman ng ICI ang mas malalim na investigasyon kina dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, dating DPWH Secretary at ngayon ay Senador Mark Villar, Senador Cheese Escudero, dating Senador at ngayon ay Makati Mayor Nancy Binay, at kay dating Senador Grace Poe. Mariing itinanggi ng mga naturang politiko ang mga alegasyon. Ayon sa ilang political scientists na nakausap ng ABS-CBN News, nawala ang momentum mula sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa bagal ng pag-usad ng mga investigasyon
at sa limitadong mandato ng ICI. Nagtayo sila ng ICI pero mukhang kinapos din itong ICI. In fact, yung dalawang miyembro nito ay bumitaw na sa posisyon at mukhang ang obserbasyon ng karamihan ay hindi rin accomplish ng ICI yung dapat ma-accomplish. Masyado itong mabagal sapagkat kung nakikita natin ilang buwan na ang lumipas pero iilan pa lamang yung mga pangalan o yung mga tao na identify ng iba't ibang mga kumikilos na mga institusyon. Sinubukan ng ABS-CBN News na kunin ang pahayag ng ICI, ngunit hindi pa sila nagpapaunlak ng panayam. I beg to disagree that the investigations are slow. A lot of cases have seen a slower pace because it's not very often that you have the whole government helping each other. Sa mga naiinit, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. Para sa isang kawani ng DPWH, tila dapat ulitin ang pagsisiyasat ng mga flood control project, lalo pat hindi nagtutugma ang ilan nilang datos dahil umano sa pagbibigay ni Bonoan ng mga maling lokasyon ng ilang proyekto noong siya pa ang kalihim ng ahensya. Dahil po mali yung location coordinates na ibinigay at ginamit ng mga nag-validate. Siyempre po, ang effect po nun is na-mislead po sila into the wrong locations. And even po yung report na isinubmit nila is mali rin po. Basically po, we will restart all over. Sana po ang DPWH at iba pa hong mga katulong ng DPWH sa pagbe-validate, maglabas na rin ng datos kung yung libo-libo hubang project, alin yung talagang hindi na ghost project. Walang nakatitiyak kung hanggang kailan at hanggang saan aabot ang mga investigasyon. Pero isa ang sigurado, galit na ang mga Pilipino. Ang taong bayan ay nauubusan na rin ng pasensya at nakikita natin ngayon ito sa mga surveys na lumalabas na yung dating nagbigay ng pagkakataon upang makabawi ang Pangulo ay unti-unti na rin nawawalan ng kumpiyansa at mabilis na bumabagsak na naman ang approval rating ng administrasyon na ito. Dahil sa sobrang garapal nitong korupsyon na nangyari ito, ay lahat ay mulat na at lahat ay nagmamasid at nagbabantay. Ang key dito is dapat hindi matapos ang usapan, hindi matapos ang pagtingin ng ating mga kababayan na pagsubaybay, yung kanilang pakikilahok sa usapan. Kasi kung mawawala itong mga usapan na ito, kung mawawala itong attention na ito, again, dyan papasok yung short-term memory ng ating mga kababayan. Maaring makalimutan ito sa darating na 2028 presidential elections at sa kasamaang palad, baka maulit pa ito. Makakaahon tayo sa ating sariling pagkilos at sa ating sariling pagmamasid. At hindi natin dapat iasa sa paksyon ng mga tinatawag nating elite, ang mga traditional politicians o political dynasties. Tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon sa isa sa mga pinakamalawakang pagsisiwalat ng katiwalian sa gobyerno. Nagsimula ito sa 3 salita ng Pangulo. Mahiya naman kayo. Ang tanong ay kung sa dulo ng lahat ng ito, maririnig din ang 3 salitang inaasam ng maraming Pilipino. Managot naman kayo.